Nalock din ba ang iyong Facebook profile at hindi mo alam paano ito buksan? Ang tutorial na ito ay para sa iyo. Hi guys, hey mga lodicakes, welcome and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, I am Justine Dela Cruz. Gumagawa ako ng mga YouTube tips, tutorials, and vlogs. So kung gusto mo ng mga content na ganito, is feel free to visit my YouTube channel. So nagpapasalamat lang ako sa mga subscriber ko, no? Sa mga solid subscriber natin, sa mga solid lodicakes. Happy 13.1k subscriber sa ating lahat mga kalodi. And sa mga always nagla-like, nag-share and nagko-comment sa ating mga ginagawang video tutorial. Thank you po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy nyo po akong suportahan sa journey ko na to. So sa tutorial na ito mga kalodi, ituturo ko sa inyo yung 2 method or yung dalawang paraan paano nga ba natin i-unlock yung ating Facebook profile. So 2 method ito mga kalodi, no? Sa first method ay para sa mga account na nilock mismo ni Facebook. And sa second method naman ay para sa mga Facebook account na kayo yung mismo yung nag-lock ng inyong profile. So step by step tutorial to mga kalodi, no? Kaya dapat wala kayong ma-miss kahit isang information. So ayun na nga mga kalodi, unahin na natin yung first method. Ayan, first step, punta lang tayo sa nalock nating account and then screenshot lang natin tong pinakauna. Ayan, your account has been locked. We saw unusual activity in your account. This may mean that someone has used your account without your knowledge. So ayun na nga mga kalodi, nilock na nga ni Facebook yung ating account kasi nga may nakita siyang unusual activity. Maaring may nag-o-open ng iyong account na ibang tao or person o kaya may nag-report nito. So screenshot lang natin to mga kalodi. Screenshot. Yan. And then click natin tong get started. Ayan. And then mapupunta tayo dito, how to unlock your account. So need din natin tong screenshot kasi nga gagamitin natin to mamaya bilang proof or patunay na nalock nga yung ating Facebook account. And then back na natin at punta tayo sa ating Google browser or Google Chrome. So punta na tayo sa ating Google application, click natin yan. And dyan, isearch natin is report a login issue in Facebook. Report a login issue in Facebook. Ayan. And then may lalabas dyan. Ayan. Click natin tong pinakauna. Ayan. Hintayin lang natin. And then, mapupunta tayo sa site na to. Ayan. So, dito sa contact email is need natin gumawa ng bagong email. Kasi nga, wala na tayong access sa dati nating email or Facebook account. Kaya, need natin gumawa ng bagong email kasi nga, dun isi-send mismo ni Facebook or Facebook Teams yung result ng ating report. So, fill upan lang natin tong contact email na to. Yan. And then next, sa baba is description of the issue. Sabi dyan, please provide a detailed description of this issue, including number 1, what you were doing when the problem occurred. Number 2, what you expected to happen. And number 3, what actually happened. So, dito sa description is may ginawa na ako kanina. Kinumpose ko na description. Ika-copy ko lang dito. Ipi-paste yan. Ito mga kalodi, pwede nyo itong i-copy. And then, i-paste nyo na lang dito. So, ilalagay ko sa ating description box itong description of the issue and then
screenshot nyo na lang and pwede nyong ilagay dito. Ayan, pwedeng i-copy na lang. Ayan, sabi ko dito, hi Facebook team. I am regular user of Facebook and suddenly my account was locked. I was trying to recover it, but I have no longer access of my email address and phone number. Please give me a consideration. I can't find any option to recover my Facebook account. Kindly check my request and respond to my concern as soon as possible. Thank you very much. Ayan. And then, pag natapos nyo na yan, na-type nyo na, sa susunod is choose your file. Ayan, yung sa baba. Ito. Ayan, choose your file. Sabi niya, dyan natin ilalagay yung screenshot na ginawa natin kanina. Yung dalawang pictures ng screenshot na ginawa natin kanina, dyan natin ilalagay. And then, pagtapos mo na, is click lang natin yung ayan, click natin yung send. And maghintay lang tayo ng 2 to 3 days bago ma-review ni Facebook team yung ating report. Kasi nga, sa super daming nagre-report ngayon ng kanilang lock account or hack account is, syempre, hindi lang naman tayo yung nagre-report. Kaya ayun, parang nababagalan yung pag-process ng ating mga report. So, back na natin. So, ayun mga kalodi, tapos na nga tayo sa ating first method na sinabi ko kanina. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo ano ba yung second method, paano natin i-unlock yung ating profile. And then, sabi ko din kanina na itong second method na to is kayo na mismo yung nag-lock ng inyong Facebook account. So, i-open lang natin. So, click natin tong Facebook application. And then, click natin tong tatlong guhit na to. Ayan. And then, next step is i-click natin si settings. Ayan. Click natin yan. And then, mapupunta tayo dito sa my privacy. I-click natin tong profile locking. Ayan. So, ayun na nga. Mapupunta na tayo dyan. Your profile is locked. Ayan, wala na tayong ibang gagawin dyan. I-click lang natin tong unlock. Ito. And then, mabubuksan na natin yung ating profile na nalock or yung Facebook na nalock. Ayan. Back na tayo. So, hanggang dito na lang yung ating tutorial mga kalodi. Kung nagustuhan mo tong video na to, bigyan mo naman ako ng malaking thumbs up. And don't forget to subscribe na rin and click the notification bell para notified ka na nga sa mga susunod nating YouTube tips, tutorials, and vlogs. And always remember mga kalodi, huwag magsasawang humiling, lahat ng pangarap mo ay matutupad kasi you are special. Peace out.